guys! Welcome to my channel. So for today's video, ipapakita natin kung paano ko na-achieve itong ash blonde hair ko. So if you want to see the products that I use and the process that I made para ma-achieve itong hair na to, please keep on watching. And I'm back. So ayan, nagpalit na ako ng t-shirt. Yan, nakapangbahay ako na t-shirt ngayon. So meron siyang sleeves at saka round neck siya para at least hindi masyadong na-affect yung other parts of body natin kapag nag-bleach at saka nag-color tayo ng hair. So dahil first time ko nga mag-bleach ng hair, we will see. Sana hindi siya magtampo and sana sa first application pala makita na natin yung desired natin na color for the bleach. So ngayon, ito yung hair ko ngayon. Ayan. So makikita nyo siya. Rusty na siya, tsaka manipis lang talaga yung strands niya. So, usually naman pag kinukulayin ako, mabilis lang. At saka kumakapit talaga yung color. So, at least pag nag-bleach tayo ngayon, hindi tayo mahihirapan. So, ito yung mga gagamitin ko. Ito yung mga nabili ko sa SEASTHEDYEMNL. So, ito yung link. Ayan. So, click nyo lang yan. Pag pinadala nila sa inyo yung item, nandito siya, nakapack siya sa ganyan. So, yung akin, dalawa siya. Ayan. Meron tayong bowl. Dito natin ilalagay yung mixture natin ng bleach tsaka ng color. Meron din tayong, ayan, applicator sa hair na merong pang divide sa hair natin. Meron din silang hair cap. Ayan. And then, gloves. SEASTHEDYEMNL. So, follow nyo sila sa FB at saka sa IG. Ilalagay ko yung link sa description box para makita nyo kung saan nyo siya pupuntahan para maka-order na kayo. 2 spa and conditioner. At meron tayong 2 keratin mask. Ayan. And then, meron din tayong 1 bottle of purple shampoo. Ayan. So, all bottles contains 100 ml of product. Ayan. 2 boxes of Pre-Mod Performance Hair Color. So, ito yung color niya. Ayan. Ash. Bleaching powder. Ayan. Meron tayong 2 dye developer. Ayan. Tapos, lastly, meron tayong 3 bottles of bleach oxidizer. Ayan. So, 30% volume, 9%, 150 ml siya, guys. Ayan. So, ayusin ko lang yung hair ko. I-split ko lang siya into different sections para makapag-start na tayo ng pag-bleach. I'll leave this for 45 minutes. Tapos, after 45 minutes, yung roots naman yung lalagyan natin. Kasi mas madaling magkulay yung roots. Kaya, inuna natin yung lower part. So, few moments later. So, ayan na nga. Tapos na yung 45 minutes natin. So, nagmix ulit ako ng another batch. So, dito, ito yung second batch natin. Tapos, kukulayan na natin yung roots. So, yun guys, update lang. Yung scalp ko super hapdi. I mean, pag nagpapakulay kasi ako, mahapdi siya sa scalp. Pero this one, mas mahapdi siya. Parang twice yung hapdi niya. At saka mainit siya sa scalp. Pero, tolerable naman siya. Sorry. So, ayun, siguro mga 5 minutes na lang. And then, after that, i-rinse na natin yung hair. So,
Excited na ako! Few moments later. So, hi guys! Update lang. Bali, nakapag-wash na ako ng hair. So, ito yung itsura niya ngayon. Orange na may other part na super light na. May other part naman na medyo may kulay black pa. Nakalimutan. I mean, hindi siya masyado kasing nalagyan. Kaya medyo black pa siya ng konti. But, 95% naman, proper, naman, nalagyan naman lahat. Ayan. So, kitang-kita na yung anit ko. Ayan na yung kulay niya. Ayan. Super mukha na akong Korean. Ito na yung itsura ko after the second bleach. So, mas super light siya ngayon. Ayan siya. So, ngayon, since super light na siya, so, mag-purple shampoo tayo. And then, we'll see kung ano yung magiging itsura niya after natin lagyan ng purple shampoo. So, papakita ko na lang yung procedure. So, mas prefer ko na medyo basa na yung hair ko pag naglagay akong purple shampoo. Lamborghini, blue Medina, always be my rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Hungry, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Lamborghini, blue Medina, always be my rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Hungry, so in, say it again. So, yan guys, nasuklay ko na siya. Hintay na lang natin siyang tumayo. Few moments later. Medina, always be my rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Hungry, so in, say it again, so in. Make that money. So, let's start. Yan, ito yung tsura ko. After ng purple shampoo. Yan, medyo buhagag lang siya, pero smooth pa rin naman. Yan. Actually, kahit hindi mo na siya lagyan ng kulay, maganda siya. So, let's start! Make that money, booty bouncing, Medina, always be my rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Hungry, so in, say it again, so in. Make that money, booty bouncing, Lamborghini, blue Medina, always be my rag top, chrome pipes, blue. So, tapos na akong mag-hair color. So, moral lesson, huwag kakalimutan ang hand gloves. Kasi mag-i-stain siya sa skin. So, lesson learned yun. So, tapos na. So, ito na yung sulit siya. Yung isang box at saka isang dye developer. Kasya na siya sa buko. As in, may sobra pa. So, talagang inubos ko na lang siya lahat sa hair ko. So, I leave this for 45 to 60 minutes or at least 1 hour. And then, pabanlawan na natin siya. So, minamassage ko lang siya para mag-even lahat ng color dun sa hair. So, tapos na yung 45 minutes ko siya. Mukha siyang color black. Ano na natin siya. Wash na natin siya. And we'll see the final reveal. Booty bouncing, go ahead.
guys! So, tapos na ako sa first hair color ko. Ito na yung kinalabasan niya. So, na-achieve naman niya yung hair color na ash. Kaso, may other parts ng hair ko na hindi nalagyan ng kulay ng maayos. Yan, parang dyan guys. So, dapat pala, inuuna muna yung lower part ng hair bago yung roots ng hair mo. Lalo na pag bleach hair. So far, I like the color. Yan, smooth siya kasi naglagay ako nung spa conditioner tsaka nung keratin. So, hindi siya namatay. But overall, super love. Ayan, ano, yan. Kita nyo yan? O, diba? Other parts pa rin. Tsaka dito, guys. Yan, dyan. 3 days later. Final thoughts and feedback about Seize the Day Manila na mga products and of course yung ating procedures sa pagko-color ng hair. Okay, so going back muna, last Sunday nag-color na tayo ng hair and today is Friday, 5 days, tapos 3 beses na ako nag-shampoo ng hair. Ito na itsura niya ngayon. So, compare dun sa video nung Sunday or yung first color ko ng Sunday, mas dark yon. Ngayon, nababawasan na yung pagka-ash niya. Medyo lumilitaw na yung pagka-blonde niya, which is yun yung gusto kong mangyari. So, ngayon, matte ash blonde na yung color ng hair ko. Andun pa rin yung pagka-ash niya, pero hindi na siya super mukhang ash na ash talaga. So, mas mukha na siyang natural looking and hindi na siya mukhang fake na ash na hair. So, good. Anyways, my final thoughts on the Day Manila products. First, transaction-wise, mabilis at madali silang kausap. So, nag-send muna ako ng form at saka picture nung hair ko that type for them to assess kung ano yung product na dapat nila gamitin sa akin, ilang bleaching powder, ilang pang color yung kailangan kong ilagay sa hair ko para ma-achieve ko yung gusto kong hair color. Products wise, yung mga binigay nila na product sa akin, yung bleaching powder, I liked it. Hindi nag-dry yung hair ko, hindi siya nasira. Nakatulong din yung mga instructions na binigay nila sa akin kasi pagka-purchase mo ng item, isasend nila sa'yo sa messenger yung instructions kung paano mag-bleach, lalo na first time ko mag-bleach, pati yung ilang araw dapat bago ka mag-second bleach, ilang oras or ilang minutes mo lang dapat ibabad yung hair mo sa bleach, pang color, etc. After, dapat may keratin at saka may spot treatment conditioner. So, talagang malaking tulong yung instructions. So, guys, you really have to follow the instructions talaga kasi it really helps on your hair. Lalo na pag mga first time bleach or magko-color ng hair. Keratin treatment at spa conditioner, wala akong masabi. Super, yun yung nagbigay ng vitamins sa hair ko. Kasi after ko mag-bleach, hindi siya talaga namatay, hindi siya nag-dry. Wala akong mga anything na mga damage sa hair. Super malaking tulong siya. For the hair color, I was expecting na ganito agad yung magiging kulay niya pagkalag vitamins sa hair ko. Kasi after ko mag-bleach, hindi siya talaga namatay, hindi siya nag-dry. Wala akong mga anything na mga damage sa hair. Super malaking tulong siya. For the hair color, I was expecting na ganito agad yung magiging kulay niya pagkalagay ko. Pero hindi ko in-expect na pag first apply, ang magiging itsura pala niya is ganun ka-ash. As in, gray na green. Pero, after few days, 2 shampoos, na-achieve ko na rin to. Pero hindi ko pa rin kinakalimutan maglagay ng keratin at saka nung spa conditioner. Para hindi pa rin mag-dry yung hair ko. Because, sobrang isang linggo siyang na-damage or nagamit because of the chemicals dun sa pangkulay tsaka sa pang-bleach. So, ang masabi ko sa mga first time na magpapa-bleach like me, please follow the instructions. May mga patch test if hindi kayo allergic sa chemical. Pa-assess nyo yung hair nyo kung pwede kayong mag-bleach, kung hindi sensitive yung scalp nyo.
follow nyo yung instructions. Huwag kayong mag-over dun sa time na dapat lang siya ilalagay sa buhok nyo para hindi masira yung scalp at saka yung hair ninyo. So, yun. So, I love SEASTHEDYEMNL Manila. So, if you are interested to buy their products, please visit their Instagram and Facebook page. So there, if you like this video, please don't forget to click the like button. If you want to subscribe for more videos, please click subscribe button. And if you want to get notified for my future videos, please click the bell button para ma-notify ka. So that's it for today, guys. Thank you and see you on my next one.